Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Double Sermon and Outlet. Please welcome to my channel. Welcome to my traditional hello. Good evening, ayan, magandang gabi po. Magandang gabi, sir. Ito mo itong pamatay, sir. Ito kong hawak. Asa dapit ka dito? Dito dapit? Diya. Kapila ka dalaw naman na? Wala naman dati niya. Wala niya. Balik. Trikpan ba? Hugas. Isa ko na, sir, kanang murag lakay simot gamay or aliin nga maigo bino siya. Okay na ka naman tapsing prane. Nagapandar man ka pero di ko na igo. Grabe. Hindi maigo ka diha mga 5 to 10 minutes. Wala ang dali kaya pulang-pula lang kung tuba-tuba. Oo niya. Gabi naghukas ko nag-trikpan. Igo rin ka. Pag mata na ko sakit. Mo ba? Yan siya kaya. Ako kapila ko maigo anak, kaya usay wag kang makalimot labi ang dito pati kanga bang kasi gibit ako gilot idang ayo. Tani mo kay kasakit ay sa. Sige, gawasan nang diya sir. Wala na mo diri. Wala kasi mo kwanto mo. Takilid lagi kung lagaw. Oh ba? Buruk mo. Kanang mo dungo, para na dungo ni kana nag street ni ba? Digag dungo, nag street. Sakit man ni street. Maginahinay magagkuhan. Di naman kayo sakit pero magahi ba? May kinakabalo ka sa kwasar. Facebook po, dito ba Facebook? Yung tala pa search. Dito na pang hilot. Ano lang, di ko silot. Kita ko ang pangalan nito. May number. Mayo. Salamat Facebook. Mamagay ka bang yung social media, no? Namit kayo. Mga bitaw nga, dati di mo ko nagkasulod sa social media. Namang bitaw na ako YouTube ka na. Sa lugar na ka, ang subscribe sa akong channel, may nalang madungagag isa. Pride po na nato, nga taga-Digos. Uy, may taga-Digos ba ang ana? Lagyo kayong lugar. Wala mo. Kasagaran, nagpasalamat sa ako ha. Mga lagyo. Sir, kung ka mag-Facebook ba o ka na YouTube, di may kabalo sa muha. Ano, bitaw ka lang, ano lang ba? Sa kajot-jot pa bitaw. Tagay kayo mo dagat sa kuha na ba? Lagi mo, wala na magkakwanta. Konta na gina ko. Okay na. Mga itong gabiin. Biyam sa kayo. Kaya ra, kaya pa itong hapon. Oo. Karoon, sakit. Ito yun yagi. Kaya di ko ka. Hindi siya dugtong lakaw. Lami kayo bunluton, tas ano, kung nasa na. Tistingan po na maghilot-hilot po, nananaw ni mo. Hilot na kung anak niya. Yeah. Yung pulang-pulang. Wala man po ito gabi. Gabi, hapon lagi. Okay na itong lakaw. Okay na. Sus, nag-trick pa naman po. Ay, gulit mo. Buglaw kaya. Asa kayong balay naman, sir? Luna. Luna X is? Luna X. Luna X. Tukunin niyo. Asa ka ni Akira, papadong dere? Kinaman ko sa Luna X kanina. Di ako sa kanto Akinarod. Dito rin ko sa Kanto basketbulan. Akinarod, kanto Akinarod lagi. Luna Basketbulan X. rin ko. Di ako dapit sa may kuhan. Sa mga ilang kuhan, nag-race, mga race. Sabado ko diya, 15 days, napindi lang sa kuhan. Yung service. So ayan guys, shoutout sa taga Luna X, Digo City, nasa sa Tawangan, no? Baro din yung problema, pero ka na problema ka na sakit sa hawak, sa likod. Pag di na mahubad-hubad, masig... Di ka tarok liyo. Sa katuig, magawas yun eh. Timanan dyan mo. Testingan na ito, hilot gudron. Pero wala ka na mahilot nga ka nang manghilot yun. Therapist. Massage lang gani. Anak. Yung kung ngita yung hilot nga, wala dyan, hilot. Hindi ito massage. Sige. So, nasa sa dali atong tabangan, nga mamaayo iyang ginapamati sa lawatan. Siyempre nabanan sa pagkampo sa Ginoo. No? Siyempre tanan mo doon rin ko, ha? Ako tabangan nga mamaayo. Siyempre shout out ako mga suki na ko sa Digo City, Davao del Sur, mga subscribers na ko, nag-comment, regular viewers, thank you so much guys. Sa mga nangutana sa pasok location, nag-asa ko, first time straight na dinakapong, pinakapong Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur. Yan guys, taga Digo City ko niya. Kung ganun mo mga-print ako Facebook, Eric Hilot ang binisaya, Eric Hilot ang traditional. So yan guys, muna akong Facebook, ayan, so pagkaroon lang po kita sa channel. Kaya nga video, please subscribe, like, and share. Ayan. So maghilot ako guys, please subscribe po. Ayan. Tanatanawag yun guys kung karoon pa mo nakakita. So, shout out sa first viewer. Love you guys.
Hindi ka na kainom soft drink, sir? Sige. Ha? Sige. Sige. Si soft drink, sir, may porsyento din ha. Wait, mag-unin sa dire. May porsyento na, pero dili siya jet mako. Dili sa mako na itong sangilan. Sisingot o gagat, ha? Ito. Dito na ito, sir. Ha? Nick? Ngunit tinood. Ngayon man, i-charge ko sa cellphone ako. Sir? Oh. Ito.
Ha? Pero dito. Ano ba? Nagtuturo lang ito prayer.
Bye-bye.
toyo at so Lucy naman lang eh. nag-bike na kung ano. Ah, Nag-drop. ah. Ayan, ayan, ganyan. Ayan, ayan. Ayan. Oh, ulang ito. Ayan, ayan. Oh, ayun na nga. Landag na muna. Tapos sa tayo mo rin. Naligo na. Sabi mo no? Lubong na kayo. Ano si Lanon? Kung nga, ngayon ka nga, wala, mabalik. Dali na lang kayo sa maigo ng electric pan. Balik din sa kinamas Lanon, no? Sa kuwan ba? Nani ugat ba? Na, mawala, mabalik ito siya. Ah, Sa Suliya. Wala. Ah.
Ang gabi, mga gawin, kapatid sa kanila. Ha? Ito, kapatid sa kanila. Eh, kasawa. Hilot mo ba to? Magsara kayo kung makareply nga na. Kasi makahilot na ko. Pero wala kayo ko katalatan pa sa messenger ka. Nagkaya na mo comment sa messenger ka. Eh, o ba, messenger magod mo ako eh? Nag-service na rin ito sa akin. Wala. Home service to. Nakasara mo ko. Home service. Dada, bansala, matanaw, malalag, turil, nag-aasara, kinsa rin kinahan. Hindi magkasinabot, ang naog yung digos. Hindi makain presyo, ano lang ka digos. Ikaw, magkasulina sa masaklinan. Pwede ligo mo, no? Karon kung wala tayo ligo. Ha? Yeah. Karong adlaw, di ka pwede magbasa. Kung pwede ka magbasa, ay lang ligo. Ha? Oh, ganyan. Sabihin ko, wala, di pagka Lunes, okay na. Nagdagan kayo magpupunso ko sa Sabado. Depende kung nagay pamati, ano. Kung nagay pamati, Domingo, bisang asang adlaw. Pag nagwiligo, kilain yung lawas. Tapos, okay lang ka, lumilang. Lain, kapag kwarong, takilid naman. Murag masangit na. Lain tayo.